Hi guys! Welcome back to PhiloPC. Today, discuss tayo about sa 3-pin and 4-pin RGB headers and ARGB headers. So, pag sinabing ARGB, yan yung 3-pin na headers, yung parang may bungi siya, parang ganun ang ang pin niya. Tapos yung 4-pin, yung RGB headers, yun yung 4-pin. Madalas kasi, kaya ako naisip na gumawa ng video about this is madalas kasi yung mga naka B450 na boards, karamihan wala siyang ARGB header, meaning yung 3-pin, yung parang may bungi. Especially ito, isa sa mga bestseller na B450M motherboards, Asus TUF B450M Pro Gaming na board. And ang problema madalas ng mga users nito is wala siyang 3-pin na ARGB header. Karamihan pa naman ng mga lumalabas ngayon ng mga fans is puro 3-pin ARGB fans sila. Sa madaling sagot, ito yung magiging solusyon sa problema ninyo. Ito yung kailangan nyo ng RGB converter, or to put it simply, yung 3-pin na fans ninyo, pwede nyong kabit dito and then i-convert nyo into 4-pin. Pwede nyong magamitan ng Orasync fans ninyo gamit ito. Okay, yung 3-pin fans ninyo, pwede nyo nang ikabit sa board, sa 4-pin na 4-pin lang, gamit ito. So later, papakita ko sa inyo kung paano ninyo yung gagawin. At the same time, i-discuss na rin natin itong Cooler Master, Masterfan, ARGB and PWM hub. Ito naman, para makatulong sa wire management ninyo. Para hindi nyo na kailangan ng mga 3-pin splitters, hindi nyo na kailangan ng PWM splitters for your fans. So, ito, isahan na. Makakabit nyo na yung PWM nyo and makakabitan nyo na rin ng ARGB. So, to make it, to say it simply, RGB ng fans niyo, pwede nyo ikabit dito at the same time yung power na cable niya dito, sabay na. Hindi lang kasi yung ibang mga hubs, pang RGB lang, tapos yung isa naman na hub, pang power lang or PWM cables lang. So ito, dito nyo na ikakabit lahat. So it would make your wire management better. So unbox muna natin tong RGB converter. Deepcool siya. Pwede sa Orasync, RGB Fusion, and Mystic Light. Gamer Storm, same lang yan sa Deepcool. Okay. So, ito yung manual. Ito siya. Magnetic siya. So, it's easier to put. Yan. Cord niya. These are the power cords and ARGB. Ay, ito. So, yan na yung cord niya na magiging. So, yung ilalagay natin dito later sa 3-pin, yung 3-pin natin na fans, and then ito yung kakabit natin sa board na 4-pin. So, ganito lang yan. So, ito later sa SATA. So, isang lang siya. Open na rin natin to. Masterfan. Cooler Master, Masterfan, ARGB and PWM hub. So ito yung warranty. Manual. Okay. Diyan. Power.
SATA rin siya. Later, kakabit natin yan. And then, ito yung motherboard. PWM. Okay. So, ito. Yun. Ito yung kakabit natin. Ayan. So, 3-pin. Makikita nyo, 3-pin siya. So, hindi natin siya pwede directly ikabit dun sa B450 M Pro Gaming natin na board. So, ikakabit natin siya dito. Okay. So, wait lang. I-set up ko lang. Ayan. So, ito yung ikakabit natin yung PWM na socket to para sa PWM hub ng motherboard, or I mean PWM header. So ayan. So dito tayo, makikita ninyo ito yung meron akong 6 na ARGB fans, tapos lahat yun meron na PWM na cable. So pasok na pasok siya dito kasi 6 PWM and 6 ARGB rin to. Okay. Magnetic ba? Yan, magnetic rin siya. So easy. So sample tayo. So at least, ito marami akong splitters. Dito muna tayo sa PWM. Marami akong splitters. So matatanggal na natin tong splitter na to. So look. Pwede na natin tanggalin to. Ano to? Maraming splitters. 6 fans. Di tatlong, so dalawa tong splitter na to. Ngayon, because of this hub, we can remove this. Hindi lang to, ano pa lang to sa PWM pa lang to na cables. So ngayon, tatanggalin na natin siya. Yung ARGB naman na splitters, like look at this one. Dagdag na wiring pa to. So tanggalin na natin. Ito pa. Look at this. Ito yung sa Cooler Master na splitter. ARGB splitter. Tanggalin na rin natin. So isipin niyo yan, no? Maalis natin yan. So, balik na natin. Problema natin, paano natin mapagkasya lahat length. Dapat babaguhin natin yung pagkaayos ng mga cables. Pero papakita ko lang sa inyo, hindi pa yun yung final kasi tinan nyo, yung mga cables ko galing pa dun sa wire management ko dati. Pero ayusin natin yan kasi ngayon medyo hindi siya eksakto yung mga length ng mga wires.
tigas nitong slot na to. Ang kapal niya. Ayan. Ang kapal yung mismong ano. Malaki to. Hindi siya compatible. So, babalik tayo dun. Laki nito. Hindi siya compatible. Kailangan ko siyang put together pa din. Yun. So, ang magiging problem natin pala is size. Yan ito. Kailangan yung size niya compatible. Yung mga cooler master fans ko, like yung 200mm fans ko and 140mm fans ko, puro yan cooler master, compatible siya. Pero yung MSI na fans ko nakasama sa AIO, hindi siya compatible. Malaki siya. Malaki. So, I still need ito. Buti na lang may kasama tong splitter, yung isang may kasama na siyang wire. So, I can plug this in here. So, at least nakapagbawas pa rin tayo ng wires. And so, ganun na magiging itsura niya, guys. Hindi pa yan yung final syempre na hindi pa to yung final na wire management ko syempre. Pero ito, papakita ko lang yung naalis natin, natanggal natin na wires. Ito, yung sa ARGB splitter, tsaka ito na PWM. So isipin nyo na malaking kabawasan yan sa ima-manage natin later ng mga wires. So anyway, pupunta na tayo sa converter. So ito yung board natin, B4 Asus TUF B450M Pro Gaming na motherboard. Makikita nyo wala siyang 3-pin na ARGB header. Meron lang siya ng 4-pin, dalawang 4-pin nandito sa taas at saka sa gilid. Dalawang 4-pin na RGB header lang. So, kung i-direct natin to, yung mga fans ko, like for example, yung mga fans ko na kinabit natin dito sa Cooler Master Hub, or ito mismong Cooler Master Hub, pakita natin. Yan. Ito yung... So, yun. Ito, 3-pin. So, hindi mo siya pwedeng makabit dyan. Kasi, closed yan, Kita nyo closed yan. So, hindi pwede. Hindi pwede sa 4. So, ang mangyayari, dito na papasok yung sinasabi ko na converter. So, yung converter, lahat nandun. So, ika-connect nyo lang yan dito. So, pwede yung isang slot lang nitong converter. Pwede yung isang hub. Supported niya yung isang hub. So, ganyan. So, pwede malagay lang yan dyan. Tapos, itong converter, ito na yung i-connect ninyo. Yan, naka 4-pin na siya. So, from 3-pin, okay, 3-pin yung kinonect natin dun. Ito, 4-pin na. So, ngayon, pwede nyo na siyang i-connect sa header. Yan. So, yan, pwede nyo na yan ma-address through PoraSync. So, yan, ito, very simple lang. Guys, ito pala, yung sa PWM ng Cooler Master, pwede nyo siyang ilagay sa CPU fan or chassis fan 1. So, lalagay natin dito sa CPU fan.
Ganyan. Ang kulang na lang is ito. SATA power natin. I-connect natin to. Yan. Hindi pa to guys yung final wire management natin ha. Pinapakita ko lang kung paano nyo siya i-set up. Okay. So, ito rin yung sa powered na yung yung hub. Tapos ipa-power din natin yung converter. So, ganun lang guys. Ano na yan? Ready to use na yan. Gagana na lahat ng ARGB, lahat ng PWM, kompleto na dyan sa hub. Tapos yung na-convert na natin from 3-pin to 4-pin, and then nakakonect na siya sa 4-pin RGB header ng board, and then nakakabit na rin yung PWM cable. So yun. So ganun lang kadali. Tapos syempre, ma-wire manage mo na lang yan, set upin mo na lang yung rig nyo, and then you're done. So problem solved. Sa mga naka 4-pin header lang, tapos puro naka 3-pin yung mga fans na. So there you have it guys. I hope marami kayong natutunan dito sa short discussion natin. If you haven't already, please like and subscribe in our page, PhiloPC. Until next time, thank you for watching!